up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? Hi guys! It's me, Irene again, and welcome back sa aking kusina. Isa na namang pangnegosyo recipe ang gagawin natin for today. So kung ikaw ay isa sa mga naghahanap ng extra income na hindi kailangan ng malaking puhunan, then watch the video until the end because I will provide you not just the full procedure, but also some tips. Kindly check description box below for the written ingredients and costing of this recipe. So wag na nating patatagalin pa. Let's get started! Gagamit tayo dito ng 1 kilo na sweet potato o kamote. Balatan lamang ito at hugasang mabuti, then saka natin ito i-steam or pwede rin ito ilaga hanggang sa malambot na ito. Pag ito ay malambot na, mash lang natin ito gamit ang whisk or tinidor. Kung meron kayo potato masher, ay pwede nyo rin ito gamitin. Ito ay optional lamang. You can add 2 teaspoons of violet food coloring just to make our kamote cheese balls more appealing sa market. Then let's add 1½ cup of white sugar. Adjust the amount of sugar according to your taste. Kung ito ay for family or personal consumption lamang, you can add 1 can at 300 ml condensed milk at huwag na mag-add ng sugar. Mix lang natin ito until well combine na ang white sugar sa mashed kamote. Mag-grease ng konting oil sa ating kamay para hindi mag-stick ang ating mixture. Now, let's add 1 sachet of powdered milk. Pwede rin 3/4 cup ng evaporated milk ang gagamitin nyo. Ngayon naman ay mag-add tayo ng 3 cups of all-purpose flour and 3/4 cup of water. Gradually add the water until ma-achieve natin yung parang dough na consistency. Kung ang gagamitin nyo ay 3/4 cup na evaporated milk at hindi powdered milk, ay wag na kayong mag-add pa ng water. Then haluin lang natin ito gamit ang ating mga kamay hanggang well combine na yung flour sa mashed kamote. Ngayon naman ay proceed na tayo sa paggawa ng ating kamote cheese balls. Gagamit din tayo dito ng sliced cheese. Hiwain lang natin ito into cubes at gumamit ako ng measuring spoon pansukat ng ating mixture para uniform lahat ang laki ng ating kamote cheese balls. Flatten lang natin yung mixture sa ating kamay, then lagay natin yung cheese sa middle. Saka natin ito i-roll into a bowl. For our coating naman, gagamit tayo ng sesame seeds. Pwede din kayo gumamit ng breadcrumbs. Coat lang natin ito with sesame seeds, then roll it again sa ating kamay para mag-stick yung sesame seeds sa ating kamote balls. Repeat the procedure with the remaining mixture. Bali 52 kamote cheese balls ang nagawa natin lahat sa recipe na to. At half bar lang ng cheese ang nagamit natin. Sa coating naman natin ay half cup ng sesame seeds lang ang nagamit natin. Once na properly coated na ng sesame seeds ang ating kamote cheese balls, ay mag-init tayo ng mantika sa ating kawali, then fry lang natin ito over medium heat until medyo light brown na ang ating kamote cheese balls. Constantly rotate our kamote cheese balls para even ang pagkaluto nito. Then drain the excess oil using a strainer or paper towel. At habang pinafry pa natin ang ating kamote cheese balls, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Ready to serve na at pwede na ibenta ang ating kamote cheese balls. Masarap na merienda ito at perfect din pang benta. Magbibigay lang ako ng konting tips para sa mga nagbabalak na gawin ito. Kung ang gagamitin nyo na pang-coat ay breadcrumbs at hindi sesame seeds, mag-add muna kayo ng egg dahil hindi masyado dumidikit ang breadcrumbs sa kamote balls natin pag walang egg. Unlike sa ginawa ko na banana cheese balls na okay lang kahit wala ng egg. Instead of violet food coloring, pwedeng i-add nyo ay ube flavor
flavoring para may OB flavor ang inyong kamote cheese balls. Pwede rin na condensed milk ang i-add nyo at hindi na sugar. Sa 1 kilo recipe, 1 can of 300 ml condensed milk ang pwede nyo i-add. Pag ibebenta nyo ito, ay pwede nyo ito ilagay sa barbecue stick. But I suggest na gumamit kayo ng packaging like plastic tabs or clear pack para mas makakarami kayo ng benta. Disclaimer lang sa costing na ilalagay ko sa description box. Yung kamote dito sa amin ay nagkakahalaga lamang ng 35 pesos per kilo. So kung mas mahal ang kamote sa inyo, ay adjust nyo na lang yung retail price nyo. Tandaan, mas maramihan na gawa ay mas makakamura kayo sa cost, mas malaki ang tutubuin. Sana ay nakatulong to video na to at nabigyan kayo ng idea paano kikita gamit ang maliit na puhunan lamang. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!